Para malaman ng isang taong may kapansanan sa paningin kung ano ang nasa photo o picture na nababasa niya sa mga social media or isinishare sa kanya, gumagamit siya ng image recognition app kung saan ina-upload niya ang photo at sa tulong ng AI ay nagbibigay ito ng description kung ano ang nasa photo. Sa current advances ng AI technology o ng artificial intelligence, posible na rin kayang makapag-drawing ang isang visually impaired. Alamin natin. Like, share, and subscribe to my channel. Nins Videnia. Hello guys! In this video, i-share ko sa inyo ang isang Android app kung saan maaari tayong mag-create o mag-generate ng image base sa description na ilalagay natin. So, puntahan na natin yung app. Recents button. File. So, pagka-open ng app ng Gen Z Art o GenZart, makaglalan tayo dun sa home screen kung saan makikita yung mga creations na ready-made na. So, maaaring gawa na ito ng iba. May descriptions, tapos mayroong image. Tapos, sa bottom ng screen, pag naka-portrait yung phone, nandun yung mga menus niya. Selected home. So, ito, nasa bottom left yung home. Tapos, pag nag-right swipe tayo or mag-explore by touch tayo ng Selected home. sa Real-time kabilang, generation. andito ang real-time generation. Base doon sa natry kong image description niya, although hindi ko pa siya nasubukan totally, pwede kang mag-create ng story, images, base doon sa story na kaya-create mo, tapos parang sentence by sentence niya gagawin yung image base sa description mo. So, siguro maganda to kapag yung gagawa ka ng cartoon, parang story, parang nagkikwento ka through images, ganun. Siguro, yun yung gamit nito. Tapos, Real-time generation. Create art. create art. So, ito, dito tayo pupunta mamaya pag mag-create na tayo ng image. Tapos, last niya is profile. Pwede ka mag-create kasi ng profile mo dito, mag-create account ka, para pwede mo ma-save yung mga creations mo. 1 minute ago. So, Create art. balik na tayo sa create art. Profile. Create art. Enter prompt. So, ito, sinasabihan niya tayo na mag-enter ng prompt. Clear. Ito yung pang-clear. Describe your art in as much detail as you like. Edit box. Tapos, ito na yung edit box. By the way, nag-swipe right lang ako So, dito na yung edit box. Dito natin itatype yung description nung gusto natin i-create na image. So, try lang natin yung Deliberate. New. ano kaya. Selected create art. Generate. M2. Describe your art in as much detail as you like. Edit box. Simplihan lang natin. Subok lang tayo ng rainbow. F. R. R. A. A. I. I. N. N. E. O. O. W. W. Space. Rainbow. Rainbow between clouds. Try natin kung ano magiging itsura kaya niya. E. D. W. E. E. T. T. W. W. E. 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 N. N. Between. C. C. L. L. O. O. Y. Y. Included. Y. U. U. S. D. D. S. Clouds. Tapos, done. Nasa keyboard yung done. 2. 3. Rainbow between clouds. Edit box. So, yan yung ating tinry lang na image. Tapos, next niya ay 1. Ito yung parang yung aspect ratio nung image na i-create mo. So, kung 1 by 1 ba yan, yun yung square, parang ID. 2. 3. 2 by 3. So, parang portrait siguro ba yan? 3. 2. 3 to, ang pagkakaintindi ko is landscape.
So, try natin landscape. 3x2. Image placeholder picture add reference image. Optional. Tapos, ito doon sa add reference image, optional naman siya. Siguro, pwede kang mag-add ng image na nakasave na sa phone mo kung may gusto kang paggayahan niya. Parang reference, siguro. Yun yung sa tingin kong ano niya. Choose art style. Tapos, choose art style. Maraming klase dito. Tayo na lang bahalang mamili. Pero Mural, ako, no. ano bang pipili Deliberate. New. natin? To new. New. Realistic. Hack tech. New. Mind alter. New. Dream glow. New. Realist. Dynavision. New. Rev animated. Elegance. New. Magical V2. New. GTA 5. New. Ito yung mga klase ng art style niya eh. Pili Magical. na lang SDX. tayo ng Insane something. isometric. Psychedelic. Psychedelic V2. Ito kayo Steampunk. maganda. SD. Painting. SDXL. Picasso. SDXL. Game art. SDXL. Painting, game art. Van Gogh. SDXL. Ano kaya? Anime. SD. Oil painting. SDXL. Ghibli. SDXL. Futuristic. SDX. Cyberpunk. Photo. SDXL. Medieval character. Photo na lang kaya? Futuristic. SD. Cyberpunk. Photo. SDXL. Sige, photo. Pag nakapili ka na ng art style, punta na tayo, hanapin na lang natin sa Explore by Touch ang Selected create art. Generate. Generate. Double tap natin yun. Art generation in progress. At yan, nagkikreate na siya ng image. 6.741S. Gendered. So, ito na po yung naging finished product niya. Pa-describe na lang sa mga cited. Kung meron Modify na. picture. Modify. Regenerate. Shop picture. Generate. Modify picture. Modify. Ito, may mga options din na lumalabas dito. Pag modify picture, parang more on sa cited to kasi pwede mong itap siguro yung object dun sa image tapos saka mo i-edit siguro. So, medyo hindi accessible sa atin yung part na yan. Na-try ko siya. Regenerate picture. Retry. Pag regenerate picture, kung gusto mong ulitin, yung as in retry lang, yung nandun na lahat ng settings na mga preference na nilagay mo. Pero kung gusto mong i-edit yung description, pwede ka na lang mag-back button para ma-edit mo yung description na nilagay mo, tsaka mo lang i-generate ulit. Upscale icon. Upscale. Sa upscale, ito yung, dahil naka-free version ako, kailangan ma-unlock yung premium version niya, yung paid version. Kaya dun yata ang purpose nito. Download icon. Download. Tapos download, kung gusto mo siyang i-save sa phone mo. Share icon. Share. Share, kung gusto mo siyang i-post na sa social media, i-send sa kung sino mong gusto mo pag-sendan, or kung gusto mo siyang i-share para makita ng iyong image recognition app. Shop picture. Generate music. Tapos, itong isa shop picture, generate music. Kung gusto mo siyang lagyan ng music background, parang ganun ang purpose niya. Parang yung kapag naggagawa tayo ng story sa FB, tapos may add music, ganun. Shop picture. Generate music. Share icon. Share. So, try natin yung share icon kung ano sasabihin ng image recognition software na meron tayo, o image recognition app na meron tayo. Share. Sullivan Plus. CAI. Sullivan Plus. So, tignan natin kay Sullivan Plus kung ano sasabihin niya. Application icon. Sullivan Plus. Capture. I see a woman wearing a pink neck collar standing in front of a rainbow. Ayun. May nadagdag pala dun sa image. Pero, at least nandun yung rainbow na nilagay natin. Parang nagmarunong siya, no? Pero at least, in a way, ang purpose kasi kaya nga ang sabi dun sa prompt nung Gensart ay maging descriptive as possible ka para talagang masunod yung gusto mong lumabas na image. So, back natin. Back button. AI document Okay. recognition app Sullivan A. Okay. Get it on. Gendered. So, ayun po. Ito po yung tungkol sa Gen Z art o Gensart. Sana ma-enjoy nyo rin gamitin at subukan. Kasi, for me, as a visually impaired na dating sighted, parang na-enjoy ko tong app na to kasi nabigyan ako ng opportunity na makapag-drawing ulit.
Lalo, mahilig ako mag-drawing nung bata ako eh. So, parang, for me, nagkaroon ako ng means para ma-express ulit yung hilig ko dati.